Palapit na tayo dun sa aking pangarap na mag 20 pesos. Pero dahan-dahan lang. Galalis ng uban, suko ang katauhan, kayang tag-20 bugas, wala man natuman. Tag-20 di ay to, ang 1/4 nga kilo, wa nilagi klaro, daghang nangapas mo, hapit ng eleksyon, musaad na pohon, ilang plataporma, ilan ang tarungon, dagko kayog ngisi sa mga botante, bugas puhon ani, ang kilo 150. Pag sinabi ko, Inday Sara! Inday Sara! Inday Sara! BBM! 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 Bagong